Hello Tower! Welcome to Linked Video. Pag-uusapan natin ngayon ang tungkol sa incomplete dominance. Our focus points are to deduce the traits to be inherited through independent pattern other than the Mendelian principle of inheritance, explain the patterns of inheritance of an incomplete dominance, solve genetic problems involving incomplete dominance, and express the genotype and phenotype of the offspring formed by the crosses solved. Okay, let's start. Incomplete dominance, ang pattern na ito ng inheritance, ang isang allele ay hindi lubos na dominant kaysa sa ibang allele, kung kaya nagre-resulta ito sa blending ng characteristics o ang itsura ay kalagitnaan ng katangian na taglay ng kanilang mga parents. Isang halimbawa nito ang bulaklak na hibiscus o gumamela at 4 o'clock flower. Ang cross sa pagitan ng red-colored na bulaklak at white-colored na bulaklak ay magre-resulta sa offspring na ang kulay ay pink. Analisahin natin ang cross na ito. Cross sa pagitan ng red flower at white flower. Ang first parental generation or P1 ay cross ng red flower na may genotype na dalawang capital letter R at white flower na may genotype na dalawang capital letter W. Mapapansin mo na di tayo gumamit ng maliit na letter. Dahil sa walang alleles dito ang maituturing na recessive at wala rin sa kanila ang lubos na dominant. Dumako na tayo sa formation ng gametes. Due to independent assortment, ang genotype ng gametes ng red flower parent ay parehong nagdadala ng capital letter R. Gayun din ang white flower, ang dalawang gametes ay parehong may genotype na capital letter W. Isusunod na natin ang actual na cross. Ang mga offspring nito ay tatawagin natin na first filial generation. Magagawa natin ang cross na ito sa pamamagitan ng table. Makikita sa iyong screen ang table na may 3 column at 3 rows. Ang unang row ay para sa gametes ng unang parent. In this case, gametes ng homozygous red flower RR. At ang first column naman ay para sa gametes ng another parent which is homozygous white flower WW. Sa pag-cross, titingnan natin ang gametes na matatagpuan sa first column at first row na tapat sa cell ng offspring na tinatrabaho mo. First offspring tayo, cross between R and W. Ang genotype ng offspring ay capital letter RW. Tatawagin natin itong heterozygous pink flower at ang phenotype nito ay pink flower. Ang second offspring ay cross sa pagitan ng R at W. Ang offspring ay heterozygous pink flower, so ang phenotype nito ay pink flower. Ang third offspring, cross between R and W. Ang offspring ay may genotype na heterozygous pink flower. Ang phenotype ay pink flower. Ang huling offspring ay cross between R at W. Ang offspring ay may genotype na heterozygous pink flower. Ang phenotype ay pink flower. Ang resulta ng cross ay may genotypic ratio na 4:0 o 100% RW. At ang phenotype ratio ay 4:0 o 100%. Ang first filial generation F1 ay lahat pink-colored flowers na heterozygous characteristic RW na kung saan ang mga ito ay naiiba mula sa dalawang homozygous na parents, homozygous red RR at homozygous white WW. Kapag ang first filial generation F1 ay pinahintulutan na mag-self-fertilize, ang second filial generation F2 ay magbubunga sa genotype at phenotypic ratio na 25% red, 50% pink at 25% white or ratio na 1:2:1. Analisahin natin ang table na ito. Ang cross sa pagitan ng dalawang heterozygous pink flower. Ang mga parents na ito ay tatawagin natin na second parental generation P2. Simulan natin ulit ang cross sa pamamagitan ng pagtukoy ng kanilang mga genotype. Dalawang pink flower na heterozygous, so pareho naman po sila na may genotype na RW. Sunod ang formation ng gametes. Pareho po silang magkakaroon ng dalawang uri ng gametes, ang gametes na nagtataglay ng R at gametes na nagtataglay ng W.
Dumako na tayo sa actual na cross. Ang produkto sa cross na ito ay tatawagin natin na second filial generation offspring. Likewise, gagawin ulit natin ito sa tulong ng table. Ang first row at first column ay designated para sa gametes ng parents. First offspring, cross between R and R. Ang genotype ng offspring ay homozygous RR. Ang phenotype nito ay red flower. Ang second offspring naman ay cross between R at W. Ang genotype ng offspring na ito ay heterozygous RW. Ang phenotype nito ay pink flower. Third offspring naman ay magkakaroon ng genotype na heterozygous RW. Ang phenotype nito ay pink flower. Ang panghuling offspring ay homozygous WW. Ang phenotype nito ay white flower. Ang resulta ng cross sa pagitan ng dalawang heterozygous pink flower ay magre-resulta sa genotypic ratio na 1:2:1 or 25% homozygous RR, 50% heterozygous RW, at 25% homozygous WW. Ang phenotypic ratio ay 1:2:1. 25% red, 50% pink, at 25% white. So, ulitin ko sa incomplete dominance, ang offspring po ay heterozygous, saturate, at intermediate po ang traits na ito kumpara sa homozygous sa nasabing trait. Walang recessive trait sa pattern of inheritance na ito at ang dominant trait naman ay di lubos ang pagka-dominant sa ibang allele. And that is it for now, baby calf. Maraming salamat at pinili mo nagugulin ng iyong oras sa pag-aaral kasama ako. I hope that you learned something from this video that will help you widen your perspective on life. If you are new to this channel, consider subscribing. Link it with Sir Nadi, your study buddy. Tower hug!